guys. Big love shoutout guys. Share ko lang itong linuluto kong alimango guys. Nahuli ko kagabi oh. Malaki. Oh, isipit oh. Itong likod niya oh. Haluan ko siya ng sitaw. Ayan. Kalami. Sinong gusto ng sipit? Yeah. Lagyan natin siya guys ng sitaw guys. Ito. Ating gulay. Yan ating lutuan guys. Oh. Uling. Uling ng nyug. Lagyan natin ng panglasa. Ganyan lang kasimpleng buhay sa probinsya guys. Basta marunong ka manghuli, hindi ka mamorbleo sa ulam. Tapos tanim ka ng gulay. Hindi mo na nabibili. Taba niya okay so. Yung likod niya. Taba oh. Kita niyo yan oh. Taba oh. Ang sipit niya punong-puno. Punong-puno. Saglit lang guys, may luto na to. Yung ating luto ano. Kalan lang, kalan. Kain lasa. Tingnan natin. Wow. Manamis-namis. Manamis-namis sa manghang. Guys, thank you so much guys for watching guys. Share na lang guys ng ating mga video yan guys. Ayan. Share ko lang guys yung ating ulam ngayon.